Chinese France nagkagulo sa naging resulta ng Champions League. Patuloy pong kinokontrol ng riot police ang umiiral na karahasan sa syudad. Ang detalye sa kaguluhan sa Paris, ating ibabalita maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores, ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. may pasaring sa China sa sidelines ng Shangri-la dialogue sa Singapore. Odd-even scheme sa EDSA pinagpaliban kasunod ng pagsuspindi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa rehabilitation sa EDSA. U.S. Secretary of Defense Pete Hegseth may babala sa paggamit ng military force ng China. U.S. President Donald Trump inakusahan ng China na sumisira sa tariff deal. At mahigit sa 200 katao nasawi sa malawakang pagbaha sa Nigeria. Sidelines ng Shangri-la dialogue sa Singapore, binigyan diin ni Chodoro na ginagawa ng gobyerno ng Pilipinas ang lahat para ayusin ang ugnayan nito sa China. Subalit nananatili ang Beijing na minamaliit ang soberanya ng Pilipinas. Kailangang malampasan ng China ang tinawag na deficit of trust and credibility ni Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. para maibalik ang dating defense ties nito sa Pilipinas. Well, I believe my foreign affairs colleagues are trying their level best to engage China. But on the defense side, I see what we have seen is that China has to overcome a deficit of trust and credibility that it has implanted not only in the defense establishment, but on the ordinary Filipino itself, himself or herself. Lumalago rin anya ang military presence ng China sa West Philippine Sea mula na rin sa ikinikilos ng China Coast Guard sa mga nakalipas na buwan. China's activities are getting more expansive and more aggressive. Their demonstrations of force are getting more frequent. And in the West Philippine Sea, we are getting used to their activities, but they have expanded the areas where they are doing it to include their exercises of Australia and New Zealand, and in the eastern part of our east in the Pacific Ocean. Nilinaw naman ni Chodoro na ang posisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay hindi bahagi ng Sino-American strategic rivalry, kundi ito ay dahil sa panghihimasok ng China sa teritoryo ng bansa. The Philippine position on the West Philippine Sea is not a function of Sino-American strategic rivalry. Instead, it is caused, no doubt, by the overreach of the Chinese Communist Party, of which the most glaring evidence is the 9, 10, or 11 dash line that has absolutely no basis in international law. Matagal nang inaangkin ng China ang halos buong lawak ng South China Sea sa kabila ng claims ng ibang bansa rito katulad ng Brunei, Indonesia, Malaysia at Pilipinas. Nagpadala ng radio challenge ang BRP Cabra laban sa isang China Coast Guard vessel na kanilang namataan sa layong 76 nautical miles mula sa Palawig Point sa Zambales na nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, pinilit ng PCG vessel na itaboy ang CCG vessel sa kabila ng malakas na alon sa karagatan. Patunay anya ito na walang legal authority ang Chinese vessel na magpatrolya sa loob ng katubigan ng bansa.
Samantala, nakatanggap naman ng distress call ang BRP Cabra mula sa isang Filipino fishing boat na nagkaroon ng engine failure. Kaagad na rumisponde ang PCG vessel at sumaklolo sa mga Pilipinong mangingisda malapit sa Baho de Masinloc. Pinuri naman ni Tariela ang ginawang pagtulong ng BRP Cabra at sa crew nito na nagpapatunay ng commitment ng PCG para isulong ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipaglaban ang karapatan ng Pilipinas sa WPS. Ipinagpaliban ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang odd-even scheme sa EDSA kasunod ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na suspindihin muna ang rehabilitasyon sa EDSA. Ayon sa MMDA, layo ng pagpapaliban na bigyan daan ang pagrepaso sa plano at mapagaan pa ang inaasahang mabigat na daloy ng trapiko sa EDSA rebuild. Gayunman, magpapatuloy naman ang pagpapatupad ng number coding scheme. Magsisimula sana ang EDSA rehab sa June 13 ngayong taon na inaasahang magtatagal hanggang sa taong 2027. Tiniyak naman po ng Department of Health o DOH na walang ipatutupad na lockdown. Sa gitna po yan ng mga naitatalang kaso ng Mpox sa bansa. Inamin ng ahensya na bagaman tumataas ang bilang ng mga naitatalang kaso ng Mpox ngayong taon, ay mas mababa pa rin ito kumpara sa naitala noong taong 2024. Subalit paglilinaw ng ahensya, aktibong sinusubaybayan ng mga local government units ang sitwasyon, kaya madalas na may mga panibagong ulat na sakit na naitatala. Binigyan diin din ng Health Department, ang Mpox ay hindi airborne, kaya hindi kailangang magpatupad ng lockdown. Tinukoy naman ng DOH na Clade 2 variant ang lahat ng naitatalang kaso sa Pilipinas. Ang Clade 2 variant po ay isang mild variant ng Mpox kumpara sa Clade 1B na mabilis namang kumalat. Asahan ng dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo simula bukas, June 2. Aabot sa 40 sentimos kada litro ang itataas sa presyo ng gasolina, habang 30 sentimos kada litro naman ang price hike sa diesel. Habang 10 sentimos naman ang rollback sa presyo kada litro ng kerosene o gaas. Sinabi ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy na ang price adjustments ay bunsod ng potensyal na bagong sanctions ng US sa Russia at ang paghupa ng tensyon dulot ng US-EU tariff concerns. At ito po, sinabi ng Department of the Interior and Local Government o DILG na mananatili at makukulong sa Pilipinas ang Russian vlogger na si Vitaly Zidorovetsky. Ayan ay kung mahahatulan itong guilty sa kasong unjust vexation. Kinumpirma rin ng DILG na haharap ang suspect sa pagliliti sa susunod na linggo. Hindi rin nila maaaring i-deport agad si Zidorovetsky na isang Russian national at US green card holder dahil tumanggi ang Russia at maging ang Estados Unidos na tanggapin ito. Matatandaang inaresto si Vitaly matapos itong pagtripan ang mga tao sa Bonifacio Global City sa Taguig para sa content ng kanyang vlog. Magiging functionally dismissed ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte kung hindi matatapos ang paglilitis nito sa June 30 ngayong taon. Ito ang paliwanag ni Senate Majority Leader Francis Tolentino sa kanyang manifestation sa pagbubukas ng sesyon ng Senado ngayong araw. Binigyan din ng senador na hindi maaaring tumawid sa 20th Congress ang impeachment complaint laban sa bise dahil sa kawalan ng constitutional authority. Kung pagbabatayan anya ang mga batas, ang Kongresong nakatanggap ng impeachment complaint ang may kapangyarihan na tumalakay sa isang impeachment case. Kung ipipilit anya na itawid ito sa 20th Congress, lalabag na ito sa saligang batas. If we cannot conclude the trial before June 30, 2025, we must recognize this impeachment case is functionally dismissed by constitutional operation and no action can be taken by the 20th Congress on the matter for lack of constitutional authority. Dangerously close to the end of the 19th Congress. This delay compromises due process and undermines our role as an impeachment.
Dagdag pa ni Tolentino, kung pagbabatayan ng mga ruling ng Korte Suprema, lahat ng legislative matters ay mate-terminate oras na matapos na rin ang isang kongreso. Nangangahulugan ito na sa oras na matapos ang termino ng 19th Congress, mate-terminate na rin ang anumang pending agenda nito. Jurisdiction over impeachment is exclusive to the Congress that receives the complaint. Supreme Court rulings in Neri versus Senate and Balag versus Senate, and our own Senate rules, Rule 44, Section 123, confirm that all legislative and investigatory matters terminate with the expiration of a Congress. This principle is affirmed internationally. Inamin naman ni Senate President Francis Cheese Escudero na hindi maoobliga ng kasalukuyang Senado ang papasok na bagong mga senador na magsagawa ng impeachment trial. Ako na yun ang mangyayari dahil maliwanag naman ang tinatalaga ng rules, maliban na lamang kung may maliwanag at klarong basehan at rason para hindi gawin yon. Pero sa dulo, pagbobotohan pa rin yan. As I said, nothing prevents anyone from making a motion, nothing prevents anyone from putting it to a vote, nothing prevents anyone from objecting, but ultimately it will be debated and put to a vote. So, ano yung Ibinida naman sa New York City noong linggo ang kulturang Filipino nang isagawa ang pinakamalaking parada para sa Araw ng Kalayaan sa labas ng Pilipinas. Panoorin po natin ang Filipino community sa pagdiriwang ng kulturang Pinoy sa mga kalye ng New York. Mula po sa Big Apple, narito po si NET25 correspondent Joan Soriano. In commemoration of the 127th year of independence, the Philippine Independence Day Parade is taking place here in New York City along Madison Avenue. 3, 2, 1. This is the 35th annual parade being held in New York City. Officially open. 27th through 38th streets were alive with the colors of the Philippine flag, filled with music, marchers, floats and dancers taking over the streets. Spectators like the Peruli family lined the parade route together with their fellow Filipinos, eager to show their love for their home country. We're very happy we're here. This is my first time in 8 years. This is our second time celebrating independence from Bulacan, Malolos. Some special guests also traveled from the Philippines to showcase their talents in this celebration. Our city is the marching band capital of the Philippines. We are the first marching band that came here, and we're so very blessed and so happy to be invited here. Different cultural, professional, and social groups marched in the parade. Musical celebrities made appearances, including Martin Navarra, Season 26 winner of The Voice, Sofranio Vasquez, and girl groups Fourth Impact and Bini. Philippine Consul General of New York, Zenenti Mangalile, spoke on what it means to be able to celebrate Philippine independence in New York City. Today is about national pride, it's about our identity, and about celebrating the massive contribution of Filipinos to the U.S. society. Parade attendees then made their way to long lines at the Independence Day Street Fair, eager to visit the different booths to taste the delicious food. The parade culminated in a cultural festival with more performances for the community to enjoy. In New York, Joanne Soriano from Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, U.S. Defense Secretary Pete Hegseth sinabing dapat maghanda ang Asya para sa banta ng China. US President Donald Trump pinakusahan ng China na unang nanira sa kanilang tariff deal. At aid distribution sa Gaza nauwi sa pagkamatay ng humigit kumulang 30 katao. Magbabalik pa po ang mata ng Agila International, manatiling nakantabay.
ba namin ang barangay ninyo? Baka ngayong linggo, nandyan kami sa inyo. Abangan sa Lunes at Martes dahil mangangatok kami sa barangay Taal, Bukawi, Bulacan. Pagdating ng Miyerkules hanggang Huwebes, nandyan kami sa barangay Pandayan, May Kawayan, Bulacan. At sa Biyernes, makikibarangay tayo sa barangay Santo Rosario, Canluran, Paderos. Make 7 a.m. your daily habit with LTE. Love to depend and everything kabarangay nyo. Let's knit together sa NET25. Nagbabala si U.S. Secretary of Defense Pete Hegseth sa mga delegado ng Asia Pacific at sa buong mundo kaugnay sa paghahanda ng China sa paggamit ng puwersang militar para baguhin ang status quo sa Indo-Pacific region. Ginawa ng Pentagon Chief ang babala sa kanyang talumpati sa Shangri-la Dialogue, ang taunang security forum na idinao sa Singapore. Sinabi rin ni Hegseth na nagsasanay ang People's Liberation Army o PLA forces araw-araw para gumawa ng military action laban sa Taiwan. Any attempt by Communist China to conquer Taiwan by force would result in devastating consequences for the Indo-Pacific and the world. There's no reason to sugarcoat it. The threat China poses is real, and it could be imminent. We hope not, but it certainly could be. Inihayag din ng Pentagon Chief na ipinag-utos ni Chinese leader Xi Jinping sa kanyang militar na maging handa pagsapit ng 2027 para salakayin ang Taiwan na inaangkin ng China bilang teritoryo nito. It has to be clear to all that Beijing is credibly preparing to potentially use military force to alter the balance of power in the Indo-Pacific. We know, it's public, that Xi has ordered his military to be capable of invading Taiwan by 2027. The PLA is building the military needed to do it, training for it every day, and rehearsing for the real deal. Admiral Paparo has spoken very clearly about this on multiple occasions. Again, to be clear, any attempt by Communist China to conquer Taiwan by force would result in devastating consequences for the Indo-Pacific and the world. Sa kabila nito, nangakuan niya si U.S. President Donald Trump na hindi nito papayagang mahulog ang Taiwan sa China sa ilalim ng kanyang pamumuno. Hinimok din ng U.S. official ang mga kaalyado ng Amerika at partners nito sa rehiyon para magkaisa laban sa China, maging sa issue sa Taiwan at iba pang regional disputes kung saan agresibong isinusulong ng China ang kanilang agenda kagaya na lamang sa kanilang pangaangkin sa West Philippine Sea. Hinikayat din ni Hegseth ang mga bansa sa Asia na taasan pa ang kanilang defense spending katulad anya ng mga kaalyado sa North Atlantic Treaty Organization o NATO na tinaasan ang pondo sa depensa sa 5% ng kanilang gross domestic product. NATO members are pledging to spend 5% of their GDP on defense, even Germany. So it doesn't make sense for countries in Europe to do that while key allies in Asia spend less on defense in the face of an even more formidable threat, not to mention North Korea. Samantala, nilinaw naman ng Pentagon Chief na hindi ninanais ng Amerika na magkaroon ng conflict sa China, bagkus iginiit niya na hindi papayagan ng Trump administration na mangibabaw ang agresyon ng China. As President Trump also said in Riyadh, the United States is not interested in the moralistic and preachy approach to foreign policy of the past. We're not here to pressure other countries to embrace or adopt policies or ideologies. We're not here to preach to you about climate change or cultural issues. We're not here to impose our will on you. We are all sovereign nations. We should be able to choose the future we want to build. We respect you, your traditions, and your militaries. And we want to work with you where our shared interests align for peace and prosperity. Ultimately, a strong, resolute, and capable network of allies and partners is our key strategic advantage. China envies what we have together, and it sees what we can collectively bring to bear on defense.
But it's up to all of us to ensure that we live up to that potential by investing. Inakusahan ni US President Donald Trump ang China na nilabag ang kanilang kasunduan. Mr. President, Wall Street analysts have coined a new term called the taco trade. They're saying Trump always chickens out on your tariff threats, and that's why markets are higher this week. What's your response to that? I kick out? Chicken out. Oh, and then I chicken out. I've never heard that. You mean because I reduced China from 145% that I set down to 100 and then down to another number? And I said you have to open up your whole country. And because I gave the European Union a 50% tax tariff, and they called up and they said, please, let's meet right now. Please, let's meet right now. And I said, okay, I'll give you till July 9. I actually asked them, I said, what's the date? Because they weren't willing to meet. And after I did what I did, they said, we'll meet anytime you want. And we have an end date of July 9th. You call that chickening out? Because we have $14 trillion now invested, committed to investing when Biden didn't have practically anything. This country was dying. You know, we have the hottest country anywhere in the world. I went to Saudi Arabia. The king told me. He said, we have the hottest country in the world right now. 6 months ago, this country was stone cold dead. We had a dead country. We had a country people didn't think it was going to survive, and you ask a nasty question like that. It's called negotiation. You set a number. And if you go down, if I set a number at a ridiculous high number and I go down a little bit, a little bit, they want me to hold that number, 145% tariff. Even I said, man, that really got up. You know how it got? Because of fentanyl and many other things, and you added it up. I said, where are we now? We're at 145%. I said, whoa, that's high. That's high. They were doing no business whatsoever, and they were having a lot of problems. We were very nice to China. I don't know if they're going to be nice to us, but we were very nice to China. And in many ways, I think we really helped China tremendously because, they were having great difficulty because we were basically going cold turkey with China. We were doing no business because of the tariff, because it was so high. But I knew that. But don't ever say what you said. That's a nasty question. Go ahead. Mr. President, to me, that's the nastiest question. Nagkasundo kasi ang US at China pansamantalang pagbabain o pababain ang taripa matapos ang ginawang pag-uusap noong mga nagdaang linggo sa Geneva. Dagdag pa ni Trump na iniulat sa kanya ni US Trade Representative Jamieson Greer na hindi pa tinanggal ng China ang non-tariff barriers kagaya ng napagkasunduan. Umalma naman ang China at sinabing dapat natigilan ng US ang discriminatory restrictions ito sa kanila. Dahil dito ay ikinabahala ng mga ekonomista ng US na maaaring muling lumala ang tensyon sa pagitan ng US at ng China. Magugulit ang kapwa nagpatupad na mas mataas na taripa ang US at China. Tariffs on China, you said that they violated the agreement with the US. Well, they did. They violated a big part of the agreement we made. If you read that whole statement, I was very nice to them. I helped them because they were in trouble with the stoppage of a massive amount of business. But I'm sure that I'll speak to President Xi and hopefully we'll work that out. But yeah, there's a violation of the agreement. Yeah, please. Mr. President, can you give us an update? Nangako ang China na magpapatupad ito ng matitinding hakbang matapos akusahan ng Estados Unidos ng paglabag sa kanilang trade truce. 在关税问题上，中方已经多次阐明了立场：关税战、贸易战没有赢家，搞保护主义损害各方的利益，终究不得人心。 Ayon sa Ministry of Commerce ng China, pinahina umano ng Estados Unidos ang kanilang kasunduan na maaalalang napagkasunduan noong buwan ng Mayo sa Geneva kung saan parehong bansa ang nagbaba ng kanilang mga taripa sa kanilang mga imported na produkto. Well, I think what happened is Secretary Bessent and Ambassador Greer went to Geneva. They made a deal with the Chinese. And really the right way to say it is they're just slow rolling the deal.
So I think slow rolling is the right way to say it, and I think Donald Trump is on it. We are taking certain actions to show them what it feels like on the other side of that equation. But my view is Donald Trump and President Xi, our president understands what to do. He's going to go work it out, and I am confident that this is going to work out either way. Dagdag pa ng China, nilabag din umano ng Amerika ang mga napagkasunduan ni Chinese President Xi Jinping at US President Donald Trump noong Enero ng taong ito. Kasunod ito ng mga pahayag ni Trump ukol sa paglabag umano ng China sa mga kasunduan, bagamat hindi siya nagbigay ng detalye. Ngunit ayon kay US Trade Representative Jamieson Greer, bigong alisin ng China ang mga non-tariff barriers gaya ng napagkasunduan. Ngunit nitong Lunes, inakusahan ng China ang US ng paglabag sa kasunduan sa pamamagitan ng paghinto ng mga sumusunod tulad ng pagbebenta ng software para sa chip design ng mga Chinese company, babala laban sa paggamit ng mga chips ng Huawei at pagkansela ng mga visa para sa mga estudyanteng Chino. 美方以意识形态和国家安全为借口，无理取消中国留学生签证，严重损害中国留学生的合法权益，干扰两国正常人文交流。中方对此坚决反对，已向美方提出交涉。美方这一政治性、歧视性做法，戳穿了美国一贯标榜的所谓自由开放谎言，只会进一步损害美国的自身国际形象和国家信誉。 Samantala, inanunsyo ni Trump noong nakaraang linggo na dodoblehin ang taripa ng US sa bakal at aluminum mula sa 25 patungong 50%. Ayon sa kanya, makatutulong ito sa lokal na industriya ng bakal at mababawasan ang pagdepende ng bansa sa China. We are going to be imposing a 25% increase. We're going to bring it from 25% to 50% the tariffs on steel into the United States of America, which will even further secure the steel industry in the United States. Nobody's going to get around that. So we're bringing it up from 25%. We're doubling it to 50%. He's going to make this is going to be his pet. Patay naman po ang 7 katao sa Russia matapos ang umano'y drone strike ng Ukraine sa isang highway bridge sa rehiyon ng Bryansk. Kinumpirma ng Russian Emergency Ministry na bukod sa mga nasawi ay 69 na iba pa ang nasaktan mula sa nasabing pag-atake. Ayon sa lokal na ulat, nadamay ang railway tracks na nasa ilalim ng tulay nang gumuho ang bahagi nito dahil sa pagsabog. Tinawag ng Moscow na illegal interference sa operasyon ng transport ang ginawang drone strike ng Kiev. Sinabi naman ni Bryansk Governor Alexander Bogomas na damay sa drone strike ang isang pampasaherong train na may sakay na 300 at 88 pasahero. Nagpadala na ang Ministry of Emergency sa Bryansk ng 180 personnel para tumulong sa search and rescue operations para sa mga biktima. Samantala, gumuho naman ang isa pang tulay sa Kursk region habang tumatawid ang isang freight train sa naturang tulay. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang Moscow kung may kinalaman ito sa naging pag-atake sa Bryansk. Nagsagawa naman ng malawakang drone strike ang Ukraine laban sa Russia. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно була доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Блискуча операція проведена. На території ворога виключно проти військових цілей, проти саме тієї техніки, яка використовувалась в ударах проти України. Дуже відчутні втрати Росії і абсолютно справедливі, заслужені їхні втрати. Tinarget nila ang Sredny, Siberia, kung saan mahigit 40 Russian bomber planes ang tinamaan. Tinawag ng Ukraine ang operasyon bilang Operation Spiderweb, kung saan ito ay mahigit 1 taon nang nakaplano. Mismong si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang nag-utos sa kanilang military na isagawa ang pag-atake at gumamit sila ng 117 drones. Готували операцію більш ніж 1,5 роки. Планування, організація, всі деталі були ідеально підготовлені. Можна сказати впевнено, що це абсолютно унікальна операція. Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно,
Офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх областей. Ipinagmalaki pa nito na nasa 34% ng mga cruise missiles ng Russia ang tinamaan ng kanilang mga operasyon. Magugunitang makailang ulit na nagsagawa ng pag-uusap ang Russia at Ukraine, subalit nagmatigas pa rin si Russian President Vladimir Putin na hindi ito tatalima hanggat hindi pagbibigyan ng kanyang kondisyon. Загалом в операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Діяли наші люди на території різних російських регіонів в 3 часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Itinapon naman po ng Egypt ang mga nasirang pagkain at tulong sana sa Gaza sa nakaraang 2 buwan. Sa gitna ito ng utos ng Israel na harangin ang mga deliveries sa teritoryo na nagdulot ng kakapusan sa supply ng pagkain. Kamakailan lamang, pinayagang makapag-deliver muli ng aid sa Gaza na humaharap naman ngayon sa kritisismo bungo ng sinasabing kaguluhan ng sistema. Alamin po natin ang balitang yan mula kay NJ Guzman. Noong linggo, ilang truck na may lamang sirang datiles at gatas ang nakitang papunta sa tapunan ng basura na para sa hindi na magagamit na food aid. Ilang linggong natambak ang mga ito sa loob ng warehouses malapit sa Rafah border mula nang itinuloy ng Israel ang impisiba nito sa Gaza noong Marso matapos ang 2 buwan lamang na tigil putukan. Hindi man ibinigay ang eksaktong bilang ng indispose na tulong, sinabi ni Head of Irish Supplies Directorate Nabil Al-Ghazal na may 40 truck ng tulong ang kinailangang itapon na nitong mga nakaraang buwan. بنكتب تقريرنا بالمنتجات او المواد الغذائيه الغير صالحه ايا كان سواء دقيق سواء سلع غذائيه مختلفه الانواع بنعمل تقريرنا بالفحص بالنسبه للغير صالح. Ayon kay Al-Ghazal, ang dahilan ng pagkasira ng mga pagkain ay sa dami ng truck na hindi makapasok sa Gaza. Natambakan niya ang tulong na para sana ay sa Palestinians nang ipagbawal ng Israel ang pagpasok ng deliveries ng halos 3 buwan. كميات كبيره حوالي المره اللي فاتت من فتره كانت حوالي يمكن 40 عربيه. ده مخزن كامل منتجات منتهيه الصلاحيه سواء دقيق رز مواد غذائيه كانت كميات كبيره خالص غير صالحه. Ayon naman sa truck drivers ng aid, halos 4 na buwang naipit ang mga tulong at dahil sa sobrang init, nasira na ang mga pagkain sa mga truck. هنا حوالي من شهر 2 20/2 والبضاعه اللي معانا اغلبيتها باظت ومش عارفين ندخل مساعدات وفي بضاعه بتتلف وبضاعه بتترمي في الجبل هنا ومش عارفين ندخل مساعدات بقالنا حوالي يعني الوقت بقالي دخل على 4 شهور. Noong Marso, ipinagbawal ng Israel ang pagpasok ng lahat ng supplies papasok ng Gaza. Ito ay upang pahinain daw ang Hamas. Dahil dito, umalma ang international community dahil sa epekto ng pagharang na ito sa sitwasyon sa Gaza. Nitong Sabado, ilang araw matapos payagang muli ng Israel ang aid deliveries, iniulat ng ilang aid groups na ninakawan ang World Food Program trucks na may lamang harina para sana sa mga panederya ng Gaza. Ayon sa mga ulat, nilusob ito ng mga taong labis na ang gutom matapos ang ilang linggong kawalan ng pagkain. Ayon sa United Nations, sa kasalukuyan, ito na ang pinakamalalang sitwasyon sa Gaza mula nang magsimula ang labanan ng Hamas at Israel noong 8 ng Oktubre 2023. NJ Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nasa 31 ang nasawi at 12 pa ang nasaktan ng atake ng Israel ang lugar malapit sa isang aid distribution point sa Gaza noong linggo. Narito ang report ni Rosel Feria. Dinala sa Nasser Hospital sa Khan Yunis ng Gaza ang mga sugatan matapos tamaan ang isang aid distribution point sa Gaza noong linggo.
Ayon sa mga otoridad, 31 ang nasawi at 12 ang sugatan dahil sa insidente. Ito ay sa gitna ng tila bigo na namang ceasefire agreement sa pagitan ng Israel at Hamas. Inilarawan ni Palestinian paramedic Abu Tarek ang trahedya. الوضع في منطقة الصليب ومنطقة الفش فريش وضع مأساوي جدا. إصابات أعداد كبيرة، يعني يتجاوز عن 100 إصابة موجود الآن في مستشفى البريطاني ومستشفى الصليب. شهداء حوالي 22 شهيد الآن في الثلاجة 23 شهيد الآن موجودين في ثلاجة الموتى في الصليب الأحمر وتم تحويل جزء منهم إلى ثلاجة مستشفى ناصر. الوضع كارثي جدا. Binabalaan ni Tarek ang mga taga-Gaza na mas maiging huwag nang magtungo sa mga lugar ng aid delivery. أنا بنصح الناس كلهم ما يروحوش ياخذوا مساعدات. ولا واحد بموت مع الجوع، كل واحد مكتوب له يموت بموت. حرام عليهم، حرام على هذا الشعب بروح هيك. احنا بنشيل ناس موت سريري، في شلل، في شهداء، في اصابات متعدده. يعني احنا الوضع كارثي في المكان هذا. وبنصحهم ولا واحد يروح. مكفي خلاص. Hindi nagbigay ng komento ang Israel ukol sa pag-ataking ito na ayon sa mga report ay ikinasakit ng higit sa 100 katao. Suportado ng Israel ang Gaza Humanitarian Foundation na ngayon namamahagi ng tulong sa teritoryo. Ilang Palestinians ang nababahala kung patas ba ang ahensya sa mga pagsusuring gagawin nito ayon sa Israel, tulad ng biometrics at kung may kaugnayan ba sa Hamas ang mga tumatanggap ng tulong. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagbabala naman ang Saudi Arabia sa Iran na seryosohin nito ang alok ni US President Donald Trump para sa isang nuclear deal kung saan umano pinakamainam na paraan para maiwasan ang posibleng digmaan laban sa Israel. Very importantly, we had some very good talks with Iran yesterday and today, and let's see what happens. But I think we could have some good news on the Iran front. Likewise with Hamas on Gaza. We want to see if we can stop that. And Israel, we've been talking to them, and we want to see if we can stop that whole situation as quickly as possible. But having to do with nuclear, we've had some very, very good talks with Iran, and I don't know if I'll be telling you anything good or bad over the next 2 days, but I have a feeling I might be telling you something good. We've had some real progress, serious progress. You are happy with the talks with Iran. Will there be another round of talks soon? Very soon. The Iran talks. I can't tell you what's going to happen tomorrow. I can tell you the Iran talks have been going very well. And you said you're unhappy. And I'd love that to happen because I'd love to see no bombs dropped and a lot of people dead. I really would like to see that happen. Binigyan diin ni Prince Khalid bin Salman na limitado lamang ang pasensya ni Trump sa mahahabang negosasyon at maaaring magsara ang pinto para sa diplomasya. Nababahala rin ang Saudi sa posibleng paglala ng tensyon sa rehiyon na dati nang pinahina ng mga digmaan sa Gaza at Lebanon. Nabatid na pinaplanong makipag-usap ng Estados Unidos sa Iran kung saan layong bawasan ang uranium enrichment ng Iran kapalit ng pag-alis ng economic sanctions laban sa bansa. Gayunpaman, ayon sa mga opisyal ng Iran, bagamat nais nilang magkaroon ng kasunduan, hindi naman sila papayag na isuko ang kanilang programa sa uranium enrichment. ما از حقوق خودمون که نمیگذریم. برنامه هسته ما هم که ادامه باید پیدا بکنه به شمول غنیسازی. ولی کماکان آمادگی داریم که اقدامات اعتماد ساز رو اتخاذ بکنیم. اقدامات شفافیت ساز رو اتخاذ بکنیم. نظارت‌های بیشتر. ما که از ماهیت صلح‌آمیز برنامه هسته خود مطمئن هستیم. بنابراین مشکل اصولی با نظارت‌های بیشتر با شفافیت بیشتر نداریم مگر اینکه بخوان حالا چیزهایی رو خلاف بر عرف تحمیل بکنن. همونطور که خودشون گفتن در مصاحبات و گفته‌هاشون اصولاً به غنیسازی در ایران اعتقادی ندارن و معتقدن که غنیسازی باید به طور کامل متوقف بشه. این کاملا اگر این هدفشون هست توافقی در کار نخواهد بود. من این رو به صراحت عرض میکنم. اگر بخواهند که حق
مردم ایران برای استفاده صلح‌آمیز از انرژی هسته‌ای رو از ما بگیرن، ما به هیچ وجه توافقی نخواهیم داشت. Nangako naman si Prince Khalid na hindi papayagan ng Saudi Arabia na gamitin ng US o Israel ang teritoryo nito para sa anumang opensiba militar laban sa Iran. Gayunman, hinimok niya ang Iran na iwasan ang anumang hakbang o aksyon ng mga kaalyado nito nga maaaring magpalit o magpagalit sa Washington. איראן נשארה איום רציני מאוד על ישראל. אנחנו כמובן בתיאום מלא עם ארצות הברית, מדברים איתם כל הזמן, ואנחנו מקווים, הם יכולים להשיג הסכם שימנע מאיראן נשק גרעיני. זה אומר שהוא ימנע מאיראן את היכולת להעשיר אורניום. אם זה יושג, ודאי, אנחנו כמובן נברך על כך. אבל בכל מקרה, מדינת ישראל שומרת לעצמה את הזכות להגן על עצמה מפני משטר שמאיים להשמיד אותנו. אנחנו מתואמים מהממשל. אנחנו מדברים איתם. אנחנו מכבדים את האינטרסים שלהם, והם מכבדים את האינטרסים שלנו, והם חופפים, לא אגיד לך במידה מוחלטת, ברור שלא, אבל במידה כמעט מוחלטת. אנחנו רוצים יחד, קודם כל להבטיח שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני, אנחנו רוצים להבטיח שהחמאס יסולק מעזה, אנחנו רוצים להבטיח את תוכנית טראמפ, שאני חושב שהיא תוכנית גאונית, שהיא באמת יכולה לשנות את, לא רק פה, אבל אני חושב גם את פני המזרח התיכון. Sa kabila ng anunsyo ni Donald Trump, nabigo ang inilatag na ceasefire proposal ng Estados Unidos na inendorso ng Israel para sa kapayapaan sa Gaza. Well, they're very close to an agreement on Gaza, and we'll let you know about it during the day or maybe tomorrow, and we have a chance of that. And I think we have a chance of making a deal with Iran also. They don't want to be blown up. They would rather make a deal, and I think that could happen in the not-too-distant future. That would be a great thing if we could have a deal without bombs being dropped all over the Middle East. That would be a very good thing. They can't have a nuclear weapon. We want them to be safe. We want them to have a very, very successful nation. Let it be a great nation, but we can't have them. They cannot have a nuclear weapon. It's very simple. And I think we're fairly close to a deal with Iran. Nauna nang sinabi ng senior official ng Hamas na bigo ang plano ng US na matugunan ang kanilang pangunahing kondisyon. Una nang ang inanunsyo ng White House na lumagda na ang Israel sa inilatag na plano ni United States Special Envoy to the Middle East Steve Witkoff at inaantay o hinihintay na lamang nito ang formal na tugon mula sa panig ng Hamas. Dagdag pa ni Witkoff, hindi makakausad ang naturang kasunduan kung patuloy na magmamatigas ang Hamas sa kanilang mga termino sa digmaan. Dahil rito ay pinagpatuloy nila ang kanilang military offensive sa Gaza matapos mabasag ang 2 buwang ceasefire na isinulong ng Amerika, Qatar at Egypt. Sa ngayon, base sa Health Ministry na pinapatakbo ng Hamas, pumalo na sa halos 4,000 katao ang napatay sa Gaza sa nakalipas na 10 linggo. If those hostages aren't back, I don't want to hurt your negotiation. If they're not back by the time I get into office, all hell will break out in the Middle East. Labing 7 katao patay sa gumuhong quarry sa Indonesia. 2 katao patay at daan-daan arestado matapos mauwi sa rayot ang selebrasyon sa France. And NBA Finals ang 2024-2025 season kasado na. Ang mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan?
Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Umabot na sa mahigit 200 katao ang nasawi habang higit sa 500 naman ang nawawala mula sa malawakang pagbaha sa Nokwa, Nigeria. Ayon kay Mokwa Local Government Deputy Chairperson Musa Kimboku, itinigil na ang mga rescue efforts sa lugar dahil naniniwala ang mga otoridad na wala na nakaligtas mula sa sakuna. Bukod sa Mokwa, nalubog din sa baha ang bayan ng Tifinmaza at Anguan, Hausawa matapos ang malakas na pagbuhos ng ulan sa lugar. Hindi na rin magamit ang mga kalsada at tulay sa lugar bunsod ng baha na itinuturing na pinakamalala sa loob ng 60 taon. Nitong linggo, namahagi na ang National Emergency Management Agency ng relief packages at mga ayuda sa mga apektadong residente. Inaasahan ng Nigerian Red Cross na lalago pa ang bilang ng mga nasawi sa mga susunod na araw. Samantala, stranded naman ang mahigit sa 600 mga turista sa Yunnan Province kasunod ng matinding pagbaha at mudslide sa rehiyon. Ayon sa Chinese state media, mahigit 4,800 mga residente ng Gongshan County ang apektado ng kalamidad. Sa kabila nito ay walang napaulat na nasawi mula sa sakuna. Napaulat din ang pagbagsak ng isang gusaling may 4 na palabag sa dulong river matapos gumuho ang pundasyon nito dahil sa paglambot ng lupa bunsod ng matinding pagbaha sa lugar. Kinumpirma ng mga otoridad na maaga nilang nailikas ang mga tao sa nasabing gusali bago pa ang insidente. Nagdeklara na ang Beijing ng full-scale response sa lugar para umalalay sa mga biktima ng kalamidad. Patay naman po ang 17 minero sa Indonesia matapos matabunan na malalaking bato sa gumuhong quarry sa Cirebon, West Java. Sugatan naman ang iba pang 6 habang nabaon din sa lupa ang mga heavy machinery katulad ng mga excavators. Kinumpirma ng National Disaster Management Agency na dati nang may naganap na parehong insidente sa naturang minahan. Tinukoy ni West Java Governor Dedi Mulyadi na delikado ang mining site at hindi ito pasado sa hinihinging safety standards para sa mga manggagawa. Kasalukuyang nagsasagawa ng search and rescue operations ang mga otoridad para sumaklolo sa mga survivors. Nasa 559 na mga football fans ang inaresto ng Paris Police matapos silang maghasik ng gulo sa France matapos tanghaling panalo ang Paris Saint-Germain sa European Champions League ayon po yan sa French Interior Ministry. Ayon sa lokal na ulat, nasawi naman ang 17 taong gulang na lalaki matapos siyang saksakin sa dibdib. Sa hiwalay na insidente ay namatay naman ang 23 taong gulang na lalaki matapos siyang araruhin ng isang kotse habang bumabiyahe sakay ng kanyang scooter. Batay sa report ng Interior Ministry, 162 ang nasaktan sa gulo habang 264 naman ang sasakyan na sinunog ng mga rioters. Hindi na makontrol ng mga otoridad ang naging gulo sa kabisera ng France mula na rin sa naging pinsalang tinamo nito mula sa mga paputok na pinasabog. Kinundena naman ng PSG ang umiiral na karahasan sa syudad at iginiit na hindi nila pinapayagan ang ganitong pag-uugali ng mga football fans. Sinabi naman ni French President Emmanuel Macron na hindi katanggap-tanggap ang resulta ng karahasan at nangakong pananagutin nito ang mga nasa likod at sangkot sa gulo.
Artificial Intelligence o AI-generated ang viral video sa Chinese social media ukol sa insidenteng kinasangkutan ng isang Chinese paraglider. Ito ay matapos pabulaanan ng California-based digital security firm na GetReal Labs at ng iba pang mga paragliders ang video na inilarawan nilang pineke. Giit ng GetReal na ang first 5 seconds ng naturang video ay naglalaman ng AI-generated images. May mga inconsistencies anila silang natagpuan mula sa video. Ilan sa mga ito ay ang binti umano na lalaki sa video ay makikitang nakasabit ng walang insulation cocoon at ang helmet nito ay naging itim mula sa original na kulay nitong puti. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang Chinese media na CCTV na siyang nag-ere at una nagbalita sa insidente ng Chinese paraglider. Naglunsad ng Low Altitude Logistics and Distribution Service ang SF Express Company sa Zhengzhou Airport Economy Zone para maibsan pa ang delay sa pagpapadala ng mga kagamitan sa lugar. Ayon sa kumpanya, kanilang pinalipad ang tinawag nilang ARC-20 drone mula sa Zhengzhou International Land Port SF Warehouse patungo sa BYD Factory at mga bayan sa bilis na kayang umabot ng 18 meters per second. Giit ng kumpanya, kayang makatapos ng isang one-way trip ang kanilang drone na halos 10 minuto na sinasabi nilang 4 na beses pa ang mas mabilis kumpara sa tradisyonal na land transport. Umaasa ang SF Express na tatangkilikin ito na marami dahil anila ang mga ito ay magiging kinabukasan ng mabilis na logistics and distribution industry sa China. Maghaharap sa 78th edition ng NBA Finals ang Oklahoma City Thunder at ang Indiana Pacers. Unang nakapasok sa finals ang Thunder nang talunin nila ang Minnesota Timberwolves sa Game 5 ng Western Conference Finals. Habang ang Pacers naman ay nilampaso sa Game 6 ang New York Knicks. Noong 1979, habang nasa Seattle Supersonics pa ang franchise ng Oklahoma City Thunder, ay nagkampiyon sila laban sa Washington Bullets at ito na ang pang-5 beses na umabot ang koponan sa finals. Habang ang Indiana Pacers naman ay hindi pa nagkakaroon ng championship trophies sa kanilang kasaysayan. Ito ang pangalawang pagkakataon na nakapasok sila sa finals. Una ay noong year 2000 nang talunin sila ng Los Angeles Lakers. Ipinagmamalaki ngayon ng OKC si Shai Gilgeous-Alexander na siyang unang point guard na nagwagi ng Most Valuable Player sa Western Conference. Habang sa Pacers ay tiyak na ipantatapat nila si Tyrese Haliburton na mayroong average at 21 points, 10 points, 5 assists, 6 rebounds at 2.5 steals at isang block kada laro. Umukit ng kasaysayan si EJ Obiana ng kanyang mapanalunan ang gintong medalya sa 2025 Asian Athletics Championships na ginanap sa Gumi, South Korea. Sa ikatlong sunod na pagkakataon, pinagharian ng two-time Olympian Obiena ang men's pole vault event. Nagtala siya ng 5.77 meters sa jump-off laban kay Wang Bokay ng China. Parehong nagtala ng 5.72 meters sina Obiena at Wang, subalit magkaroon ng jump-off dahil pareho silang nabigong makuha ang 5.82 meter na marka. Dahil sa pagkatalo ni Wang kay Obiena, nananatiling si Obiena ang Asian champion ng men's vault event. Inanunsyo ni Taylor Swift na pag-aari na niya ang buong catalog ng kanyang musika. Sa kanyang social media account ay isinagawa niyang anunsyo na lahat ng kanyang mga kanta na ginawa ay pag-aari na niya. Ang nasabing anunsyo ay naganap halos 6 na taon ang protesta niya ang pagbebenta ng kanyang master recording ng kanyang dating record label. Bukod anya sa kanta ay kasama na rin dito ang buong music videos, concert, films, album art, photography at maging ang mga hindi pa na ilalabas na mga kanta.
Git nito na agad niyang binili ito ng walang anumang pag-uusap o partnership, full autonomy mula Shamrock Capital, ang private equity company na unang bumili ng kanyang master recordings. Itinuturing nito ang pagbili bilang katuparan ng kanyang pangarap. Pinasalamatan niya ang Shamrock Company na sila pa ang nag-alok sa kanya para bilhin ang nasabing master recordings. At sold out naman po ang two-day concert ng SB19 na ginanap sa Philippine Arena, of course, ang world's largest indoor arena. Sinasabing record-breaking ang nasabing simula at wakas concert ng SB19 dahil dinumog din ito ng maraming celebrities. Alamin po natin ang mga detalye ng nasabing two-day concert mula kay Mark De La Rosa. Maaga pa lang ay dumog na ang tao at mahaba ngunit maayos na pila ang kick-off show ng simula at wakas concert ng SB19 sa Philippine Arena. Dinumog nga ng atin fans ng SB19 ang Philippine Arena. Sa post din sa social media ay may makikitang may mga malalaking tila tourist buses na nag-aantay para sakyan ng mga manonood. Bukod sa group photo, ay bawat isang member ng SB19 ay may sariling bus para sakyan ng manonood. Hindi naman nakapagtataka na umaga pa lang ay may pila na sa Philippine Arena dahil sold out nga ang tickets para sa simula at wakas kick-off show ng nasabing grupo. Ang karamihan ng fans na maagang nagpunta sa Philippine Arena ay nag-join sa fan zone. May iba't ibang ganap kasi at aktibidad para sa fans na maagang dumating sa naturang venue. May iba't ibang giveaways daw na ang namimigay ay mismong atin fans sa kanilang kapwa supporters. So kami po naging fan kami ng SB19 since 2019. Particularly September, tama? September. Bago, as in yung bago po yung mag-viral sila. Kasi yung sa Go Up. Yes, may sinalihan po kasi akong competition nun, Korean Singing Contest. Tapos nandun sila, hindi pa po sila viral nun. Tapos kinabukasan, September 2, ayun, nag-viral na sila. 18 kasi lahat sila magaling. Parang ang hirap mamili. Actually po, napakalayo namin kasi sa Las Piñas pa kami. So parang nakaka-excite na may halong kaba din. Siyempre masaya po, masaya. Una, proud. Natakot ako noong una kasi nagsimula po talaga sila nang wala silang backup na malaking company. Tapos ayun, nakaka-proud na. Na-sold out nila yun ng 7 hours lang, tapos may day 2 pa po. For me also, it's an overwhelming feeling talaga kasi it's such a one-in-lifetime experience to go here, to have a concert here. And it's really, parang sobrang proud lang talaga. Proud is an understatement for SB19 to have a concert here in Philippine Arena. Masaya kasi mas malaki na yung crowd na ma-accommodate nung concert. SB19 at Philippine Arena! And they're also humble. Hindi lang po yung galing. Alam niyo po yun, it's not just yung talent nila, but their hearts. So pure, so grateful, so humble. Naiiyak ako. Oo nga. Kaya talaga pong they inspire us. And kayang-kaya pa nila. Not just day 1, day 2. Kaya pa po nilang doblehin yan. Ang mga ibinebentang merchandise naman ay maaga pa lang ay halos sold out na. At isa nga dito ang light stick ng SB19 na tiyak na mahalagang magagamit sa buong concert. Pasado 1:00 ng hapon nang magsimulang magpapasok para sa mga VVIP audience upang masaksiyan ang rehearsal ng kanilang idolo. Si Direk Paulo Valenciano ang nagsilbing overall director ng nasabing concert. May mga celebrities din na nakisaya at dumalo sa nasabing concert. Ito na nga, nanood nga kami dito sa Philippine Arena. Simula at sa wakas. Pasado 7:30 ng gabi nang magsimula ng dumagundong ang buong Philippine Arena ng Day 1 at Day 2 concert ng SB19. Binuksan nila ito sa mga awiting dam. Patawat at Gento. Siyempre, hindi mawawala sa setlist ng King of P-pop ang kanilang mga kantang Moonlight, Wayat, Tungka, Bazinga, Niebe, at Mapa.
Tinapos naman ng grupo ang konsyerto sa awiting Salamat at Dam. Samantala sa Facebook page ng SB19, nag-post ang grupo ng kanilang pagkamangha sa mga pangyayari. Day 1 pa lang umano ay na-amaze na sila sa dami ng sumusuporta at nagtitiwala sa kanila. Ang ilang fans, pakiramdam umano nila ay lumulutang sila sa ere matapos masaksiyan ang nasabing pagtatanghal ng kanilang iniidolo. Proud kami and sobrang tinitingala po talaga namin sila. Wala kaming masabing ibang words kundi wow, grabe, ang galing. Sobrang nakaka-inspire talaga sila as in. Parang sobrang mas gagalingan pa talaga namin para lang maging known and makatulad sa kanila. And today is day 2. It's my first ever SB19 concert and it was amazing. I feel like it was worth more than what I paid for. Next time, mosh pit na ako. The boys are just terrific and they deserve all the love. Sulit ang binayad. At sobrang naiyak ako the whole time. Simula nag-start yung mga kanta na ballad ng SB19. Kasi yung this era, this EP, sobrang tinamaan talaga ako sa mga music. So, naiyak. Tinamaan talaga ako sa music nila. Wish them successful career for years to come and a successful world tour. Maituturing na record-breaking ito sa kasaysayan ng P-pop sa bansa dahil ang SB19 natin ang unang nagdaos ng 2-day at back-to-back concert sa world largest indoor arena. Maraming salamat, IT! Itong taon, this is our home, this is our show, this is our band, SB19! Mark De La Rosa, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.